Hi guys, it's me, Bricks, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. And please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, ayun guys, Oh my gosh! So, ayun guys, Happy New Year guys! So, ngayon guys is December 31, 2020, last day of the year 2020. And ngayon, magbablog tayo and ipapakita ko lang sa inyo yung mga ganap. And pasensya kung hindi ako makapag-update sa inyo kasi I'm not feeling well. Ay nakakapagod din. And by the way guys, umuulan ngayon. So, last day ng 2020 pero sobrang ulan. And narinig nyo naman kanina. And hindi ko alam kung maririnig nyo ako ngayon. Pero ayan. And ipapakita ko sa inyo parang binaha na kami dito guys. So, ito siya guys. So, ayun guys, diba, nakita nyo, inulan kami dito sa, Mindanao, sa probinsya namin, and sobrang lakas ng kulog, ng ulan, and time check pala, it's already 4 PM na ng hapon, and late na ako nakapag-vlog kasi wala naman masyadong ganap today, katulad din siya nung Pasko, diba, nag-vlog ako doon, and so, ayun lang, and update ko na lang kayo sa mga ganap, pero ngayon is, titimplahan ko yung macaroni salad and sponsored by Kuya. So, salamat Kuya kasi meron tayong handa ngayon na bumili siya ng macaroni salad and spaghetti. So, papakita ko din naman sa inyo mamaya yung mga handa namin and ayun. So, hindi ko alam kung saan patutunguhan itong video na ito. Pero, ayun, let's go! Hi guys, just an update. Kakatapos ko lang gawin yung macaroni and spaghetti and pakita ko siya sa inyo. So ito siya guys. Tadaan! So ayan, tapos na and bumili si Papa sila ng orange. Kuha sa orange ba? Ayan, orange and apple. So, ibalik natin. And, meron kaming lechon. So, ipapakita ko sa inyo mahanda namin lechon. So, ayan. Thank you so much na nagbigay. Tapos, chiffon cake from Nick's Charline. This one card. Pero, ayun. And, gutom ako. So, giba na ating diet. So, ito si Manang nanilhig. So, ayan. Ping! Nanilhig siya. Ayan. So, kain muna ako guys and update ko na kayo kung ano mga ganap mamaya. See you guys!
ayun lang guys, pasensya hindi ko na kayo na-update, hindi na ako nakapag-vlog kanina, hindi ko na-vlog yung pagsalubong, yung countdown kasi I enjoy the moment though meron tayong pandemic ngayon. So ayun lang ang aking video, pero ganon pa man, Happy New Year ulit guys. New Year, new beginning, and sana wish ko lang mawala na itong pandemic. So ayun lang. And kanina nagpicture kami ng family ko. So maano ko naman, nakita nyo naman yun kanina sa video na nagpicture kami. So ayun lang. So yun lang ang ating video for today. And ngayon nanonood yung mama at papa ko ng mesa or ng simba. Meron kasing ano ba tawag dito sa TV ba, yung live na simba. So ayun, and dito ko na yung aking video. Once again, Merry Christmas and Happy New Year guys. So dito ko na yung aking video. Thank you so much for watching. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. And sobrang haggard ko na. And please don't forget to follow all my social media accounts down in the description box. And thank you so much for watching guys, and hope to see you on my next video. New Year, new vlog. This is Brooks Tigoman saying annyeong. Bye!